Hmm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng adobong paa ng manok at ulo ng manok. At meron tayong iniaw na paa ng manok mga ka-foodies. At meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga ka-foodies, malinis ang kamay namin mga taong kay Kapampangan. Mangantana po. At syempre, ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Lovely Estrada. Ayan, ito na Yes. po yung request nyo. At syempre, paborito daw po niya yan. Yes, kaya mga ka-foodies, unang subo na po tayo. Papa. Unang subo, Ulo. ulo. Ay, ulo na. Syempre, ang una yung ulo eh. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Ma'am Lovely Estrada, ito na po yung request po ninyo. Kain tayo. Mga tamo. Tikman natin. Yan. Yung suka natin, mayroon siyang pepino, tsaka sibuyas, at ayan, yan. Yan na. Hmm. Malalo pala. Ah. Lambot na ba?
Para makita. Ay, meron pa pala dito bala. Okay. Yan. Masarap. Sarap na suka. Ay, sarap. Buksan na natin to, no? Sayang. No?
Pandesal tayo. Kaparas. Eh mga foodies, naubos po namin adobong paa ng manok at ulo ng manok, tsaka iniyaw na paa ng manok. Ang sarap. Yes. Ang lambot. At syempre, gusto po namin magpasalamat sa kay Ma'am Cristina Romero. Ayan, nagbigay po siya ng pambilin ko. Thank you so much Nag-request siya po. ng salmon, eh. Oo. Thank you so much po, Ma'am. God bless Thank you so much po. Mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalet, Cook Like Crazy at Yael Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. At syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya ang gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. We love you.